Isang nagpamalas ng kaseksihan at kagandahan ang 21 kandidata sa preliminary competition ng Miss Cosmo World Philippines 2023 sa Fuerte Sports Complex Pili, Camarines Sur. Nagpasiklaban sa pinakahihintay na swimsuit at evening gown attire. Full support ang pamilya at mga kaibigan ni candidate number 1 mula Albay na si Aliya, Rohilla, ang reigning Miss Daragang Magayon. We're always here rooting for you, so please bring home the crown to Albay. We love you! 4 na araw na namalagi ang mga kandidata sa probinsya kung saan kumain ng mga Bicolano dish at sumubok sa mga nakakaaliw na aktibidad sa CWC. Ko, ang linis-linis ng hangin! Well, as someone who is living in Manila right now, talagang na-appreciate ko lahat sa people. Host sa swimsuit at evening gown competition si Binibining Pilipinas Intercontinental 2022 Gabriel Basiano. Yes, sa lahat po ng taga-Comsur, thank you so much sa mainit yung pagtanggap sa amin at sa Cosmoworld Philippines. I hope na makadalaw po ulit ako dito. Gaganapin ang coronation night sa Aliya Theater ngayong October 12. 1 milyong pisong cash prize at 2 milyong pisong halagang korona ang mapapanalunan ng tatanghaling Miss Cosmo World Philippines 2023. Diyos mabalos! Comsur, maraming salamat po sa suporta at panonood. So once again, thank you Congressman Elray Villafuerte, Kong Migs Villafuerte, and Governor Louise Villafuerte. May Maano, CSN.